Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. At Ralph's, fresh groceries are our thing, so we check your delivery order for freshness at every step of the farm to store. Take the packet and veggie and free pickup order with care. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Kalaro mo. Wala, kaumpisa ko lang. Wala. NA. Mag-invite daw si Daddy bro. Low. Yo. Low. Hello. Yun. Yo. Walang mic si ano? Si... Low. Yun. Hello. Pa-invite pa kayo sa... Invite kayo sa amin. Try ko. Papag-ren eh. Sama sila... Ano yata? Daily flight. Kakasama sila. Playing si Papa Granny. Na-trio muna. Yata naglalaro si Jigs. Bakasyon yata. Di ba nagbakasyon? Oo. Di ko alam kung nakabakasyon Kala ko ngayon. pumunta na Orlando. ako nga. Orlando? Seryoso? Ay, Florida yata. Saan sa Orlando. Florida? Yung sinasabi niya eh. Kung... Wala ka. Pero hindi ko alam kung kailan. Invite ka, Dead? Wala akong ma-invite Wala bro. kang invite. Puro ano? Puro in-game? Ang pumasok. Sino kalaro mo kanina? Ako? Kabubukas ko lang? Kanina yung kalaro ko Okay. nag-out na. Tapos sila Mayor, kalaro ko din kanina. Exit ako. Last Dawa game. na kami, men. On squad sila eh. Nakadalawa na kayo? Sana all. Na all. Bigyan mo kami kahit isa. Dead.
Ay, si Tito. Thank you, thank you. Tito. Because we treat your food the way we'd want ours to be treated. We're fresh every day, so shop anyway. Ralph's, fresh for everyone. Free pickup on orders of $35 or more. Restrictions may apply. And now you'll find more ways to save on your favorites. When you download digital coupons, you can use up to 5 times in one transaction. Ralph's, fresh for everyone. Great values are happening now during Lowe's Summer Savings. Save on select appliance special values. Plus, save an additional $50 when you buy 2 or more appliances, each priced $396 or more. You'll also find new lower prices on ceiling fans, landscape lighting, and more. So shop Lowe's today. Must ask cashier to apply discount in store. Online must use promo code. Can't be combined with any other discounts. See Lowe's.com for exclusions and terms. Valid 7/15 through 8/4. US only. Content marketing, SEO, competitive research, advertising sounds like a large scope of work you need to get done. How about full digital marketing control over your business? SEMrush can be your right hand for that. We have over 50 tools and reports to cover any online marketing activities. No more switching from one service to another. Get a 7-day free trial today and see your business grow. Go. Thank you, Andre. Go. RB De Leon. Ito na yun. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Saan tayo? Ito na yung Inyo team. lang. Inyo lang. Ito na yung team na hinahintay ko. Tara, dito tayo sa masakit. Ay, saan ba? Saan ba kayo? RA? Ayun o. Aray. Masakit. Uy, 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 Meron, uy, dalawa. uy. Yung pala. Meron sa RA. Nahanap ko eh. Meron. Ito meron din dito. Meron. Meron. Ito na lang. Sige. Meron bumaba dyan ah. May kumuha na ah. Napakasakit. Okay. Ay putang ina mo. Meron na palang bumaba. What the... Saan kayo? Sa favorite? Dito sa orange. Copy. Oscar Mike.
Ay, sumabit. Sumabit pa sa to. Your primary objective is to kill them all. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate is redeploying. Stand by. Oh, loading ka sa akin. Campers. May napatay na kayo? Ako na yun. Na ako sa kabila ah. Loadout? Loadout na. Loadout mo Ay, na. may loadout na pala. Tara, loadout mo na. Tara, loadout. Pwede sa kabila. Pwede sa kabila. Kabila pala yung Para sabay loot. Sabay loot na lang din. Yeah. Vendor here if you need equipment. Enemy UAV Wala kang tao overhead. dito. Nag-BB na. Box na yun. Sarap na lang. Loadout drop headed your way. Pambala o kung... UAV. Okay, mag-iipon lang ako. Got May gas pera moving daddy. in. Relax. Ang UAV. Trapping money. Plunder cash here. Ako dyan. Buying UAV. Ah. Drop mo yung extra. Baka may extra kayong plate yan. Pop ko na yung akin ah. Ito. Friendly UAV overhead. We're in safe zone. Watch for enemy. Ayun na, si Toto. Lumber papunta ata dito. Point coordinates. Body armor here. Yata yung Lumber dito man. Ano, push Papunta tayo sa Lumber? Lumber. Tara. Sige. Extra pa naman kayo UAV. Laron. Laban sa Lumber. Long squad pa Moving. isa. Inuway pa. May kalaban sila. Nag-buyback. Nag-drop na. Sa buy Galing nga station dito to. sa akin. Pwede UAV ulit. Okay, popping. Kaya. Friendly UAV overhead. Moving. Ayun dito. Moving. Dawi ako sa dulo. Mabas na. Assaulting target. Moving. Rock na yan sa akin. eh. Dalawa, dito sa akin, dalawa. Okay. Putang ina. Dito daddy, likod ko. Likod mo daddy. Enemies in the area. Enemies in the area. Sige lang, sige Ang lang. Pabalik makita. na ako. Sige, patap mo na. Habang wala pa sila. Pa-cover lang. Pa-cover.
Bagong squad ba Ang yun? ina. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Rin. Tumakbo ng mga Okay, bading kayo. Be advised, your teammate got their arse Ah, kicked. bumahin They're ko muna sa RCB dito. at this time. Kunin ko tong bounty. Kaya ko na yung back. Ay, saan yun? Taas? Bibilang na wala. Hindi ako namatay. Bounty contract. Di dahil Dito lang ko lang. Bounty target has been marked. Kill them. Farm na. Tara, push. Tara, push natin yun, sir. Hindi ako namatay. Ubing na sila, men. Tumbok. Iyan na natin to. Run down natin. Sino nag-car? Dami na sila. Wala lang ha, napisaluin ako ha. Ako namatay. Ako namatay. Saan? Closing in. Relocating the safe zone. Uy, ang bilis niyan. Good na pala. Puta, ragis. First wave ba to? Alam tayo, boss. Tatlo. Oo. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Enemy UAV Bilis to. overhead. of my way. I'll drive. I'm your move. Your teammate is redeploying. Stand by. Tangina mo, nasaan yan? Ah. Dito sa gilid. Safe ako dito, daddy. Huwag kang didikit ah. Yan. Papush pa lang sila. Keep na Nandito sila pa lang. yan. Wala ka. Keep na natin yan. Armor lang ako. I'm in their sights. Sabihin mo pag papunta na sila dito ah. Oo. Move na ba? Hindi pa. Ay, sniper! Complete kayo, boss. Sniper. Complete kayo. Saan? Ito, lods. Doon pa rin sila. Hostile fire. Marking armor. Tingin din akong armor. Isa. Gas is closing in. Allied custom strike inbound. Yan, lalo. So, ano nyo. Taga. Hindi pa. Plato. We need to get to safe zone. Marking armor. Grabe, kanina pa ako nakaka-down lang. Oo. Tangina, revive na naman. Kinuha pa yung truck ko. Tangina. Ay, alat ah. I'm in their sights. Get out of their way. I am the driver. Contract time expired. We lost the target. Moving. Tara dyan, buhay muna tayo. Wala, hindi na tayo makapag-box. Diyan ako. Uy, ayun. May bag doon ah. Go get that over. Thank you. Thank you. Balikan ko. Ay, no. Sama. Ah, wala tayong ghost. Marking armor. Baka may nag-UAV sa taas. May plates dito. Ito pa oh. Merong bag dyan ah, sa loob dyan. Ano na lang tayo, stadium, tara. Thank you. Marking armor. Taling ko na lang tong plates. Bigay ko na lang sa'yo. Ito. May satchel pa dyan, May boss. mga balon. Kinuha ko na.
May shot. Okay. Bigay ko na lang sa'yo yung ano, 4. Kailan? Yan meron dito. May red door dito. Marking armor. Kaya nga eto may red door, pasukin natin, tara. Dito sa akin sa pinakababa. Tara. Tara, Tayo tara. muna natin sila. Sama-sama Sige. tayo. Sama sa hukay. Tara. Para baka bagsak tayo dito sa salt mine. Uy, Ano wala? At wala. dapat isa lang mag-open eh. Sakto? Okay, yun. Wala. Wait. Para may kalaban, daddy. Block. Okay, tayo. Supply choppers inbound. Rare cargo is on board. Yung chopper ba? Ay, hindi pala. Bounty na lang kunin natin. Bounty contract. Let's get it. Ammunition box ako Sige, open. Baba ka na? Sige, please. Ito. Spare ammo if you need. Taking supplies. Thank you. Nipon lang, baka makapag-load out pa tayo. Positive ID on the bounty target. Aray. Sort them out. Bakit ata tayo? Gas is moving in. New safe Ayan, zone parating. located. Truck. Tayo. Here. Ayun yung kanina Dito ah. Ay, putang ina mo. Ah! Paba. Putang. Disabled. Let mo yung balik Tayo, ko doon. Ano, dead card. Enemy UAV overhead. Thank you, Vincent Kalaban nila Serrano. dito sa ano. Puta, tinitira ako. Tulungan yung si dead card na yun. Oh, shit. Hindi ko makatawa. Sa likod. Kotse. Meron pa isa. Ano na yan? Paano nyo nakita doon? Nakatago yung puno. Ayop naman yun. Ay, nako. Alat ah. Itong squad pala nila doon. Oo. Win here and you Dalawang return to the front dalawang beses tayo line. sila If kasama. you lose, your fight is over. Pangit. Time to earn your freedom, soldier. Uy! Looking a little worse for wear. Patong pucha! Fought hard out there. Return to base position. Bawi. Puro lang bro. Puro lang down.
deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. Ito na, game na, game na. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Ito sigurado mo. 20 kilos kaya. With the God of War. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Pin lang mga lads. Vendor mark. Bago yan ah. So, salt mine tayo. Load out. Stadium. Wala namang kasabay. Wala boss, nasa stadium. Saan. Eliminate all targets in the AO. Turbine. Tang armor. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Uy, alam na. Aga. Yan na, Ayan na. nandun na. Alam yan, alam yan. Yan kung saan na. Dulo na. Lapit lang yan sa'yo, Tito. Ah. Dito na, naglabas na. May red door yata rito. Ay wala. Oh, dyan, Meron, dito. meron. Enemies in the area. Diyan na. Sa push natin. O gusto niyo mag-loadout muna. Pwede, Loadout mo na. Tara, loadout muna tayo. Broke. Enemies in the area. Nakakabalik Tara, tayo. loadout. Tayo mag-loadout muna eh. Loadout muna tayo, boss. O, push natin yan. Hi, Pogi. Who's with you? Oh, give Daddy Ilan yun Grandpa dead card nakita mo? Isa lang? Isa lang nakita ko. Pero baka more pa. Drop. Drop. Money. Drop. Yeah. Doon pa rin, no? Saan sila Akin manggagaling? nila yung 1.5 mo, Tito. Friendly loadout drop on the way. Pang armor lang. Baka mag-fire. May extra ka, Tito, 1.5. Ito. Drop yung pera. Sige, please. Thank you. Pero maraming bala. Kulang ako sa balam eh. Anong balance ba? AR. Ati tayo. Push na to guys ah. Salamat, Tito. Sino ba? Okay, let's go. Okay na to, Tito. Kapatay na to isa. Ay, sorry.
Kaya pa kami, daddy. Sa police station ba sila? Tama sensor, men. Hindi ko alam saan. Wala na. Umalis na. Wala akong sensor, men. Hindi pa nga looter dito. Circle, guys, ha. Tumakbo na ata yun, natakot. Nasa fire station yun. Tingnan ko nga yung lugar kanina. Parang nag-iwan pa siya ng gamit doon. We need to get to Simot safe. ah. Marking armor. Marking armor. Wala. Wala na. Wala nang pangit. Hit yata sila eh. Oo, sabi. Ay, Mag-kotse na tayo, men. Tara. Pag-grab daddy. Ano ko lang to. Pang-box, eh. Tara. ay. Trophy system ako. Diyan ko lang. Uy! Trophy system online. Pwede tayo dito, keep tayo sa south. Kunin muna natin to. Sige. Positive ID on the Kapit mountain sila nga. target. Keep tayo, tara. Baka mag-buy station yan. O buy station yan sila. Yun o. Moving sila, moving. Contact front. Baba. Call of Duty. Iron, sharpens iron. Masyado kayo malapit dyan, men. Cluster strike inbound. Sighting in. Sabi strong. Putay ng bato. Pangina na broke ko na yan, kainis. Maka-down na. Building. Mask sila dito eh. In the area. Moving on enemy. Patay isa. Sentry gun pa oh. Marking waypoint coordinates. Uy, Hangina. Grabe. Broke ko yan. Katabi ko. In the area. Wala na yung buhay. Nag-push ka, men. Ina. Hindi, naka-crouch lang. Nag-ano. Uy, Targeting me. sniper. Crawl. Kainis nga eh. Alat ah. Wala, we're Front, dead. never mind. Sorry, men. Malayo na. Ayan sila. Grabe. Malas. Tarangis. That's fine. Pinapa yan. Ay, putang na mo. Abutan ako ng circle. Ayop talaga. Oh, no! No! You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Baka konti. Kaya mo? Kaya mo? Kaya ko. Return to the front Self line. na. Lose your fight, it's Self-press. over. Sort them out. Back to the Abutan ka ng gas.
Buhay mo dito sa trade. Your teammate is redeploying. Stand by. Butang ko pa yung loadout. Sa player po ito. Okay po loadout. Sa inyo guys, Ayan, parating. May truck ha, may truck. Sila yan. baka nandun yung loadout Diyan pa yung ating bounty oh. Oo, sila yan. May bumalik tapos nandun yung loadout nila, men. We're out of time. Scrub the contract. Uy, may bumabal sa akin Sniper? na Enemy sniper. UAV overhead. Setting rally point. What mine? Broken siya. Sniper. Kabuisit naman to. Gas is inbound. Most wanted pa nga sa harap. Bili tayo bala patero daddy. UAV. Tara. Lot na to, men. Hindi naman ako naka-defense sa tagkupal na yun. Gusto nyo, may ghost na ba kayo? Gusto nyo pa ba akong loadout na lang? Eh, kung bala. Ano bang discount? Wala tayong mga bala eh. Sige, bala na lang. Bibili na ang bala. Ito na. Pengi pang dito. Pera, bibili ang UAV. Marapin. Kaya ako napapap to ng konti. Isnag pa rin. Sino yung nag-start kanina? Ay, northeast yata kayo. Uy, Friendly UAV overhead. Nag-snipe ba sa inyo? Gago. Meron Wala, kami wala. dyan kanina sa right natin, di ba? wala akong snipe. Ko alam saan tayo. Right na lang. Dapat dito tayo, oh. Kabundok tayo. High ground tayo. Most wanted. By most wanted contract. Dito may kalaban dito, men. Saan kayo, men? Dito, men. Sa most wanted, dalawa. Walang ghost. Lumabas sa UAV? Hindi ko nakita. Enemy UAV Oh. overhead. Lumabas sa UAV, men. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Down ko isa. Saan mo sila nito? Orange? Down ko isa. Isa. Patruck na. May barrel dito, meron satchel. Ang ina kanina pa nagsasagataan. Wasted. Oh, bumaba siya. Oh my god. Ay na bumaba pala. Malas naman. Fucking shit. Teammates in the gulag. Baba pa. Yun, saan galing yun? Grabe. Basta may ilaw dalawa. ako. Tuloy ko dito, men. That's it. May gulag ka pa, no, dito? Hindi ko pa. Para makuha ko to. Para. Grabe.
Magmo-most wanted ako dito. Mahirapan na tayo. Ano? Pwede, no? Pwede. Pwede. Sa tower ka lang. Bitibun! Kiss. Ay, lagyan na pa. Come on. Ano sa loob pala? Sarado yung gate. Baka mag-prepare ko. Your teammate has been designated as a high value target. Guard them at all costs. Daddy lang malakas ah. Buhat. Buhat na buhat. Oh, bubungo nila. Oh, may nagbasag, may nagbasag. Sa baba mo na yan. Ito ka ba na elevator, Daddy? Tao ba din sa taas? Baka meron nga eh. Elevator lang. You think you can take me? Ay, putang ina mo. Uy, Timba. Ah! Ek. Nang yan. Matundot ko. buti wala nag-aabang. Kaya nga eh. Rock that bubble. Nakapag ano ako, most wanted dito. Sana dito pa rin yung circle, man. You think you can take me? Michelle? Michelle? Yeah. Kunin ko kaya to, gusto nyo? Tapos doon na kayo bumaba. Relocate to the safe zone. Pwede. Pwede, pwede, boss. To, doon na kayo bumaba, no? Thank you, thank you. Saan tayo drop? Ayan. Yun ah. Yun Ah, pwede. Wala lang tayo selfie. High ground tayo. Wapo. Marking labels. Yan yung muna kung Para lang, may wala ano. kalaban. May kalaban. Puta, may kuha ng car sa baba. Kailangan pang buhay, man. Contract is Ay, complete. puta, may nag-ready. Huwag sana mag-push, may pera. Dito sa baba. Ay, sa taas. Pwede tayo mag-loadout, loadout. Ayun, pwede nga. Pwede tayo Pwede. mag-loadout. Loadout Ah. na lang. Wrapping money.
Survive, daddy, survive. We need your money. Money. That is a lot of rope. Oo, may pera ako. Bili ako. Ayun, Tito, daming pera. Go, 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 go. Pre. Oh, Ay, nalaglag. nalaglag. Sige lang. Di si Ano mo na, loadout? Bili ako. Okay. Saan ko ba to? Dito sa loob. Para sa Sa loob na? aeroplane. Oo. Di si Lodi. Oo nga eh. Sayang. Loadout pa naman tayo. Loadout drop on the way. Bili ako UAV. Pala na lang siguro. Kasya ba yan? Ay, hindi ano. Bala. Ako nabitin. Bitin. Sige, Hindi, may UAV ano na ka lang. pa, may... Wala rin, bitin din. Hindi, ano tawag dyan? Nahihirap ka, Ay. di ba? Yung supplieran? Flight. Oo. Discounted. Discounted ka eh. Hindi ka pa nakabili. Kabili na ako ng ano ko. Munitions, 900. Munition box, 900. Oo, okay. Dropping. Hindi, once ka lang makabili. I-armor mo na yan. Yung sobra mo. Pusin muna namin, Nice lads. one. Ayun, ako di pa ako nakakuha ng ano. Si daw siya eh. Okay naman tong pwesto natin eh. Okay na, wait lang tayo. Pwede rin pumwesto rin. Uy! kalaban, Talaga kalaban, tingin ako sa mapa. Shit! Nandito na sa baba. Tito, akit ka naman na dito. Abang naman na tayo. Sa baba lang siya. Nag-buyback? What the fuck? Nakatingin ako sa mapa eh. Huli na naman. Isa lang yun eh, kanina eh. Putang ina! Wasted! Number 25 is still standing. Twice na nag-buyback! Gago talaga. Bobo ang puta. Si Tito ang host. Ako ba? Naging host yata. Hindi ko alam. Ay, wow, yata. Okay. Ayun. Ay, nawala. Join tayo daddy. Ah, sige. Visit na DC ako. Sabi, pakit yung laro niya.
Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Baka kaya ng 50. Bayaran natin. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Ayaw, master. Pili kayo. Pili kayo, man. Pwede tayo sa train. Ayun, doon na lang. Favorite. Ay, doon. Dito. Dito, Roy. Ay, Oh, dito, ang layo. sige lang. Uy! Ay, bobo. Yari. Na-snipe ko, pare. Sorry. Alright, lads, let's get it done. Aking latency. Sama. Gago. Oh, pakyon din kita. Akin sa Achel, man. Thank you. Pwede yung bounty. Eh. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Layo. Ang master. Sige, bayaran mo. Ano ko armor box? DC. May bag dito. Set over. Disregard. Copy that. Load out. Tara, loadout na tayo dito. Sige, lalo ako dyan. Loud. Sige, Tito. Ubusin mo loot dyan, Tito. Dahan. Daming loot dyan. Kahit isa, nakakama ako. Yung pera. Oscar Mike. Nag-snipe. Care copy. Oscar Mike. You've got a loadout drop inbound. Meron. Marking armor.
Meron dito. Ikaw ba yun? Priming 18. Bro, dito tayo sa ano. Testing lang, Nervyoso pa testing, naman ako. testing. Practice lang, practice. Kailangan ng armor box? Meron ako. Merong satchel dyan ha, sa baba. Kinuha ko na. Tahimik kong kinuha. Ayan yung circle ha. Oo, mabilis yan. Abot Saan ba tayo ako? hard right? Abot. Diretso lang muna siguro. Pwede tayo pa TV. Doon tayo sa neighbor. Gas is inbound. Sana lang. Rated na. Uy, Tito, mabilis yan, Tito, ha? Mahipit ka. I have Mabilis the yung gas. motorcycle. Baka Sneaky makalimutan mo. motorcycle. We need to get to safe zone. Palutin. Namamatay ako nito ah. Tao sa taas. Parachute ako sana. Neighbor. Time, Meet scrub the caliber. contract. Marking armor. Meet caliber there. Mid caliber. Kumuha ka ng loadout mo dito. Kunin natin Shout to, men. out. Bounty contract. Let's keep Dexter. Okay, kunin ko. Tylods. Kita si ano, basic. TV tayo, TV. Sing pa. TV tayo, TV. Nasa taas eh. Ang taasan dito. Ako na. Ha? Ha? the target has been marked. Puta ka na, may Uy. kalaban na pala dito. Uy, men. Wala. sabi nyo lang. Moving. Shoutout daw. Idol Marbs. Oh. What the Ay, fuck? gulag. Ah, gulager. Moving. Shoutout daw sa'yo, Marbs. Shut out. Tara, neighbor na tayo, men. Drop siya sa neighborhood. Shararaw. Baka one squad yan, ha? May UAV ka, Tito? Wala. Sorry. Uy, Ay, late kami. UAV over. Tangin may na yan. nag-aabang. Sorry, Putang sorry. ina, may nag-aabang. Wow. Wait. Patay mo muna yan. Nice one. Tangin na. Magkaiba yan, Saan ko Magkaiba makita? yan, ah. Magkaiba yung bounty, ah. Paano pa cover, dividing off. Sige. Sa roof siya? Wala. Uy, dito na. Nasaan Oh, yan? the fuck? Sinusundan ako. Saan yan? Sa likod? Sa likod. Oh. Nice. Ay, ito Meron pa! pa. Dami, dalawa. Tangin na. Oh, mayroon pa. Ay, may ibang team po. May ibang team yan. Third party. Oh. Palo. Ang alat talaga. Naglalag ka ba, Dead? Tangin na. Kala ko clear na. Binala may nag-third party na naman. Kaya nga. Hirap talaga walang visual eh. Magkano, Michelle? Umepal pa. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Tangin na yan.
Windel. Ano mo lang, sarado mo lang. There's a fight kicking off. Loadout. You're up next, mate. Get ready. Be advised, your teammate got their ass kicked. There Layo are sa Good, me good. this time. Oh. Wala. Listen up, soldier. Win here and you return to the front Fucking bitch. line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Dinala yung loadout eh. Going back to the front. Cheer. Wasted yan ah. Loadout na ba kayo? Kumaba na lahat Ah, na. going for loadout. Kunin ko na muna yung ano ko. Ay, yung ano. Scavenger. Okay. It's that good. And that's good. Oh, ang ina, mayroon dito. Dami. Ay, nako. One squad. Oo, buong squad. Dami. May loadout pa sila dyan. Tama. Loadout nila yan. It was at this moment that he Hintay lang tayo sa doon. Yan, nagawa. stun grenade out. Oh, wala. Kaya, no? Wala. Ano yun, flash o stun? Baba. Saan Sa baba, yun? nasa baba. Good. Nice. Back in the fight. Ipit ako. Pop. Nakabuhay ako. Nag-push ka dyan, pre. Ako dito. Dami dyan kanina sa may scav. Dami nga, dami. Squad dyan. Backout mo na ako. Tangina na. Wala kang naka-ghost ka na ba? Hindi. Dami nila. Buti nga, di ako nakita eh. Tara, buhay tayo, men. Dito na sunod. Tara, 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 tara. Buhay ka muna isa, daddy. Sunod Pwede na na, ako. dalawa, men. Tara, tara, Oo. sige, tayo kita. 4-0. Hirang ka muna kay Charles. Nag-camping lang sila dun sa ano, police. May mga claymore. Dami na ng ano, camping shit nilalagay. Ay, wala nang bala. Tangina, hindi ko ako mabot. Box pa naman eh. Iwan mo, cash, ano, tip. Daddy. Wrapping. Planting claymore. May armor box ako ah. Wrapping ka. Pwede naman sa loadout, Sino ano? kailangan? Sino kailangan na cash? Oh, clear kanina. Ingat lang, ingat lang. Sino kailangan? Sino kailangan na cash? Ako, okay lang ako. Wala na ito lang mga bala. Next AR ka, daddy. Meron, di ako nag-AR pre. Ito. More
Ah, sige. Papunta na yata dito. Ay, iba yung loadout na nakuha ko. The fuck? Tara, balik tayo doon. Tara. Yung pera, boss. Jeff, yung pera. Ah, Sorry. Gas is closing. Get to the new safe Parang zone. tayo. bili ako cluster ah. Hindi naabot. Uy, dito. Meron dito sa akin. Sa loadout? Sa loadout yata. Uy, dito. Ah, shit. Live ping. Down siya, down. Enemies in the area. Toto. Napatay ka agad. Dalawa, down ko isa. Saan mo na down? Dito sa may Cluster bato. ko. May bato dito. Destination marked. Nakita na ako. Cluster mo na. Contact. Yun, sa may truck. Sa may white truck. Ito, nasa taas. Ay, putang ina mo. Tangina na stun ako. Visit ng mga player to. Nabuhay Sabi ko lang pala. Galing. Ganon din sa akin kanina eh. Ay, Parang hacker. nakakapikon pa yung kanilang mga operator milsim. Alat si dead card, man. Hindi makamatay. Alat? Alat ng laro ko. Ako rin. Maalat. Kanina pa ako nalilikuran. Nasa taas sila oh. Sa bundok. Isang squad. Bababa na sila. Oh, may third party din. Airstrike. Sakto pa talaga. Nice. Apol. Jailbreak. Sayang. Wah. Basag. You know, kaliwa. Kaliwa siya eh. Sa kaliwa, sa may bato. Wala. Galing magtago itong mga NA players. Yes. Kaliwa yun. Yan o. Namatay na. Uy. Tinago yung bangkay niya. Nasa heartbeat mo kanina. Saka 10,000 ang pera. Harapan ng sasakyan. Kaya diretso mo yan. Inukay yata yung sarili niya eh. Clutch. Ka-clutch to ni daddy eh. Nag-quit siya para hindi makuha pera niya. May nag-buyback dun oh. Namatay eh. Oh, parang dyan eh. Nag-buyback Sorry. dito. Parang dyan.
Supply run. Does anyone disregard last? Does anyone need this? Diyan pa rin loadout natin, no? Sino hindi nag-loadout kanina? Si... Motor. May car, oh. Enemy vehicle! Yun. Destination marked. Bubuhay to, puta. Mag-buyback yan, mag-buyback yan. Ah, wala nang store doon, men. Meron, may buy station doon. Dito. Aid station here. Nag-loadout. Pero, Ay, tama ba? Sa pool. Naka-buyback siya, ah. Ay, nako, walang pera, ang pangit. Yan, yan. Dito. Lumabas sa map. May nagbasag. Dead silence. Nice one. Puta, walang mga pera. kaya nga eh. Mga poor sila, mga poor. Sayang, buyback sa ano, supply run. Ha? Putang ina, ba't ko nabitawan? Puno ka pa. Yeah. Yan, dalawa, ah. Kalaban. Gas. Ano mo na yung pera mo? Nasa right mo. Ano ba? Iwan niya? So back in the fight. Bakit? Okay. Kiss lang? Oh. Nag-drop. Ina, walang pera, men. May dropper. Yun, daming ano, bangkay. Satchel. Windel. Pasok ako sa bahay dito, men. Ibumuhay May pa rin. nag-buyback sa right side. Dito. Station here. Soap. Nag-drop na. Kita mo yan. Jailbreak. Kaliwa mo. Yun. Grabe. Hindi naman tinamaan yung gago na yun. Daming loadout natin. Pera lang kulang eh. Dami nating loadout. Snipering. Lumabas yung kanyang gas mask. Wala siyang pera? Ang tao ko eh. Grabe, mga walang pera po talaga.
Acer. May halamanan sa harap mo. Ayun. Putang ina, Ay, tatlo. buong Grabe, God. hindi Magkano? mo tama. Wala ka ng bala. Ka-clutch mo na talaga yan, daddy. Ano, hindi ko na alam. Ang gagawin ko, men. Clutch to. Yan, kunin mo yan. Anyone need this? Disregard blast. Antay ka lang. Antay mo, maubos sila. Dami pa, men. Problema lang, sobrang open. Pangit ang kuha mo para iron sight. Kaya nga eh. Dami nila sa pulis. Yun. Wala na, video na ako dito. There's less than 10 to go. You can win this. Light vehicle here. I have traffic. Nice one. Oh, booming. This is not good. Putang ina mo! 10 will still standing. Sorry, Grabe yung camper, oh. Tira may camper. Nasa may door. Kaya nga eh. Dapat pala umakit Daga ako, ang no? put. Okay. Alat. Bakit, daddy? Bawi. Alat ng Sorry. game. Hindi, wala akong chance, men. Nasa yung mga papers ko na. May blacklist, may blacklist. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Akit ako doon, nakakapag-ano. May blacklist, ah. Kanina, lumabas. Meron? Meron lumabas, blacklist. Pwede? Cheater yan, cheater. May cheater sa game, ah, daddy. Kaya nga may cheater pa. Oh, patoy. G.I. Joe. Enough Ano practice. pangalan? Time for the real thing.
Okay. Ngayon, nakapag-truck pa ako doon, no? Sayang. Dapat pala dumaan ako doon sa kabila, no? Kasi wala silang tatakbuhan. Tapos nagasaan, wala sila. Yung nag-down, hindi ka na mag-down sa akin. Hoy, Jen. Saan ka na, Jen? Dito. Nakatingin ako sa ano. Dalawang step. Ay, ano ba? Yung ba? Wala naman tayong kasabay, no? Wala, solo flight. Gaganda-ganda mo naman yung mga truck natin. Painit lang eh. Target identified. Ay, Slot the prison bastard. pa. Ito, AFK. Awit, ano to? Targets are up. Get to Ito work. nandyan. Ano ginagawa niya dyan? May prison sila. Wow, daming cash. Sa taas pa yan. Woo! Bundles of cash. Load out. Go. Ano to? Disabled. Load out. May kalaban. Copy. Coming. Wala akong armor. Diyan sa'yo, daddy. Ilan? Ito lang, hindi ko na makita. Umagsak dyan. Papuntang prison. Umagsak yan. Tara, Ano. load out tayo. Tara, pwede. Dali, Dito Tito. na tayo mag-load out. Gusto nyo? Dito na. Puntang prison yung kumag na yun, eh. Kapata doon. Loading muna tayo. Bigyan mo nga sa drivers yung ano. Wag! Hindi. Siyempre. Ayun, buy station. Creeping na. Meron dito. Asa pera? May kalaban lumabas sa map. Short pa 300 oh. Shit. Loadout drop inbound. Sa chopper lang yan, men. Alam ko yung kanina tayo? pa. Tawid na lang tayo, men. Shit. Tara. Alam ko yung kanina pa. Pero ano yan? Dapat pang UAV, no? Lo. Tingnan mo si daddy, may pera sa ulo. Oh, Hindi, nag-ano siya. Nag-request siguro. Nag-request ng pera. Tama pa. Kala ko bug. Bang 300 dito? Ayun, may crate. Yung sa factory, madami. nako. Pwede tayo sa park, men. Ayan, 2,000. Tara. Buisit ang prison na yan. Ayaw mong pakamatay. 17 seconds, oh. Hindi na lang dinaanan ng gas. Loot ko lang ito ah. Get to the safe zone. Uy, get to the safe zone. We're out of time. Scrub the contract. Dami yun.
Bili na ang UAV. Kailangan nyo bala? Mayroon akong bala box. Kaya ako sa bala. Nagbabarilan ah. Lapit lang. Downtown na ata or fire? Buying UAV. Missile rounds located. Enemy UAV overhead. Ito, bala box. Pop na pop. Pop mo na yung UAV mo, Pop that. Tito. Pop the Popping. shit out. Friendly UAV overhead. Sarap. Fire talaga. Contact front. Ayan o. Moving. Push natin. Never mind. Bumaba siya. Tumayo na. Dito na. Palayo. Moving. Power station. Ah, pushing sila. Pushing sila. Yan ang Dito na sa nag-UAV. akin. Nasa harap mo na, dead card ah. Tang ina ako na naman na down, no? Visit. Airstrike Bro, target puro lang ako, designated. bro. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Hinala talaga. Nag-UAV ba sila? Nasa yun, ready. Bakit alam naman? Alam na alam kung nasan ako ah. Galing ah. Nag-UAV ba sila? Hindi. Eh, Oo, nag-UAV Pero sila. Kaya nag-push sila. nakapwesto na kagad sila. Hindi tayo yung UAV eh. Wala ako narinig UAV. Pwede itong mga kalaban na lang. Pangit ang puta, guys. Oy, oy. Survive and you can redeploy. Tang ina mo, na-snipe ako. Fight's ready. Ay, putang ina You're mo. up next, mate. Get ready. Tang inang yan. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Flash. Win here and you return to the front line. You lose, you fight, soldier. Time to earn your freedom, soldier. ah. That one. We're sending you back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. So magkano kulang natin? Pilipino yun ah. Stay natin loadout. Sige. Fuck that shit. Meron yata doon sa loadout. Oh, dalawa yan ah. 26 sa 30. Pero nga, ay dito. Wow! Ay, nako. Push. Okay. Ano nangyari Ilan? yun? Putang inang yan. Ilan? Dalawa. Vendor here if you need equipment. Ay, tatlo. Iba pala yung pumatay sa akin. Ay, apat Hindi sila. ko men. check eh. Pinangileto pala sila. Lala. Leto sila, men. Ikaw na, Tatlo sabi mo sila, ikaw tapos may umihiram, traffic hindi pa ako. yung isa.
Kaya natin babalik ba tayo? Dapat tayo. Galing ka na ba dito? Ano? Setting rally point. 2734. Continue lang, continue lang. Ano yung dinrap mo? May ano doon, armor box. Walang ako dadrop. Di pa looted May dito. scavenger pala dito, men. Ah, shit. Scavenger contract located. Ah, looted na dito, men. Hindi, yun ang nga kinuha ko eh. 80 yung sa kabila eh. 100 na lang, hindi pa binigay. Kailangan yung scavenger, men. Oo. May armor box doon na, minark ko. Kita nyo? Nakuha ko. Total looted dito, kainis. Sabi niya kung kailangan niya Ay, yung armor box. nakuha na yung scavenger. Yes. Nakuha yung scavenger doon, eh. Kalaban pa dito sa akin, gago talaga. Ang ina, di ko pa napatay ang buwisit. Laban dito. Light vehicle here. Pwede na. Pa-drop ng pera. Buy station tayo. Vendor here if you need equipment. Ano. Ito, pakuha. Ito. Sige. Shout out, Gren Santos. Oy! Uy kayo. Papa Granny. Buhay kayo. Dropping money, tito. Plunder cash here. Uy, kotse. Motorista. Clear ba yung loadout, daddy? Pwede mag-loadout? Mga motor ah. Tsaka may nagsasakyan. Hindi ko ah. Oh, baby. Loadout ba kayo? May kotse ah. Clear Ano dyan. barilin? Oh. Enemy UAV over. May tao. Tao, pucha. Hostile fire. Sighting in. Moving. Tao sa loadout? Dito, sa building na to. Marking waypoint. Ako nakaloadout. Hindi ko makuha. Ay, putang ina mo. Down ko na isa, men. Binubuhay niya. Binubuhay niya. Spotted a care package. Binubuhay niya sa taas, second floor. Sa una. Ay, nabuhay na. Ay na. Nice one. Nag-armor yung isa, bro ka na. Kaya mo yan, dead card. Third party na. Naman. Down isa. Dalawa eh, kainis. May dumating. Tangin na talaga. Alis ka na dito. Ang dami. Puta, cheater to. Cheater. Kailangan sa Kaya sakyan. natin yung blacklist, men. Oo, dapat din na natin tinuloy yung game eh. Cheater to. Grabe yung aim assist. Baka may sasakyan. Kaya pala na down ako kagad, grabe. Ay, walang katapusang down. May sasakyan tayo, boss. May nakikita ka. Trophy system deployed. May kalaban dyan. Identified. Head to that vehicle.
119, 100 ang tatakbuhin ko. Box doon. Yun, may crate doon. Asan? Saan? Pero nasa Wala, taas nasa taas ata. yan. Kunin ko muna yung sasakyan. May box. Pasok ka. Yan. 8,000 ang laman. Yun! May kalaban sa likod mo. Sa likod mo. Saan? We lost that one. Come back Stun and grenade. Stun grenade ang mga. Stun grenade. Cheater lobby yun eh. Kainis. Dami palang Ito, cheater. yan sila. Yan sila, yung mga Hanggang doon. Chinese mafia. Ay. Wala. No, pininish mo na isa doon. Oo nga Tandaan eh. mo. Dalawa sila kasi. Sige. Yung isa, Sir, last game ako. certified cheater eh. Gamitin daw ng anak ko. Ay, maglalaro daw siya. Ay, boss. Pa-pull out. Pull out to na. Out. Thank you, mga sirs. Thank you. Loads. That is papag-grade. Try mo. Wait lang tayo. Hintayin na natin isa. Join Si daw siya. Papa Granny? Pag greeny. Kanina online siya. Ngayon wala na. Ayun. Yun, no? Yun. Buhatin tayo. Water is here. Wala eh.
Terjet. Balita, Lods. Pabuhat, Lods. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Mic check, mic check. Bawi, bawi. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Here if you need equipment. Go. I'll take it. We'll take it. Let's go. Go. Meron sa neighbor. Sige, drop ako sa bank. Bank ako, bank. Big red ako. Ihaws ako. Ihaws ako. Salamat, Bogli. May kalaban sa'yo, papag-try niya. Shout out, Jigs. Long time no play, Jigs. Ano Yan yung boses si Jer. Nag-iba ba? Lakas. Keep monk eh, no? Ay, Tripping ka na. naiba po. Napindot ko pala. Sorry. Comedy yun. Lakas, man. Trip. Milon. Ay, nasa Texas pala si Jigs eh. Ha? Bakasyonista si Jigs. Sa stream. Baka nasa Saudi na yan. Ay, Saudi. Baka nasa Saudi ka raw. Tinundan si Gaze. Ah, pumunta ba siya doon? Si Gaze, bumalik na sa trabaho yata si Gaze eh. Oh. Uy! Akala ko. Kalaban? Oh. Meron pa. So, down isa. Tara lang isa. Nice. Back to. Nagulat ako. Nagtagsaan makalaban na. Ako din. Tara, load out tayo, men. Load out na tayo. Tara. Nasa Texas daw. Tara. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Kala namin Maraming sa kalaban Saudi. dito, men. Hoy, may lumabas Pera doon. ko. May lumabas sa ano, saan ba labasan dito nun? Red door. Ano? Baka Red door? napapagaling eh. Red Hindi ko door. alam eh. Papagaling. Hindi ko alam. Lang pa. On the way. Regards kay Granny and Marbs. Sabi ni Hello po. Idol Jigs. Loadout drop headed your way. Hello po.
ka na namin. Balik ka na. Uwi na you, dinaskalet. Dito tayo sa neighbor, men. May bumaba ata. Tara, man. Let's go, man. Push, man. Claymore planted. Tara, wala silang ano dun, buy station. Wala yung mga loadout. Tanda yung bayo. Attend ako ng birthday. Puta, daming cowgirls dyan. Gas is moving. May car, motor. Kopya, kopya. May dala siya, men. Marking armor. Ako na. Tingin ko ah. Ayaw makuha. Lahat ang bumaba dito. Grabe ah. Ingat, tol. Thank you. Grabe yung bala. Thank you. Galing yata red door Wala pa. walang kalaman dito, men. Hindi pa looted dito. Ano ka, Granny ah? Hunted. Yes, tol. Copy. Galing red door yung nakamotor. Meron siyang Oo, ano? naman. Advance? In safe zone. Ay, hindi. Wala. Yung gas mask lang. Di ba napipick up yun sa red door lang? Gas mask na yun. Red door lang. Advance na ano. Uy. Pala dyan ah. Kailangan natin mag-UAV. Uy, orange. Satchel. Prep for area recon. Car. Ay, UAV. Sino nag-UAV? Ako. Tayo ka lang. TV dito. station. Tara. On my waypoint. Moving. Tara. Tara. Hunt. Pwede sa right ah. Loadout na ata Bulag. sila. Oo. Loadout na yan. Tara, patayin natin. Tara, dito ako. Kaya maglo-loadout na Loadout. sila. Kompleto sila. Ayun, tol. Ayun, oh. Safe. You lost the enemy track. See that Nag-car. cards. Tropa ni ano. Sige, tol. Lugutin mo. Down isa. Mover. Nice one. Tara, push Tayo na natin. yan. Down isa. Tara, Dakel. Bago mag-revive. Nice one. Down ulit. Sana lang. Nice. Nice one. Uy, may na down. Sarap lang. Walang distraction. Hello, taga Davao ko yan. Walang third party. Maayong gabi daw, sabi ni Maayong gabi sa inyong tanan. Jose. Jose. Si Jigs. Oh, maayong gabi. Hehe. Uy! Uy! Meron. Fuck. Down. Down yun nasa pinto. Pasan yan? Nasa dito. Building. Dala. Pa-cover na Ay, UAV. puta. Cover mo na, Daddy, cover, Revive daddy. ako. Ay, shit. Ako na. Ayun na, ikalaban. Tangin na, stuck ako. Tangina mo. Shit. Sa likod ko, men. Bagong squad. Gagong putang ina. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Sit tight, mate. Alam mo, cheater na naman ito. Grabe, bro. Yun, nakigilisot. Always have a go at these bastards while you're Grabe ang aim assist niya. choice words or smash their mugs with a Dikit na well-placed dikit. stun. Patay isa, tol. Nice. Nice.
dami pa, may bagong squad pa, bagong dumating. Get yourself sorted. You're up next. Be advised, your teammate got their arms. Oh, tangin na, yung cheater pa nakatapat ko. Listen up, soldier. Daming Win here, cheater ngayong return to oras the na to, front line. But if you lose, you're done. Sort them out. Nakatapat ko sa gulag yung cheater. Gago talaga. Babalik yan dyan. Where's fire pala to? Gaguha eh. Not over yet. Your team is still fighting relief. Maayong gabi. Maraming cowgirls kan na kilala siguro dyan, Lods. Sana all. Takas, papag-ready. Tapon na. Mahanap na contract. Ito. Yan, tama. Ayos. Bonyod. Sana masakyan. Mark ako ba, Itol? Mark ako ba? Sumasakay ng lalaki. Ay, puta, Ayos. may binuhay dito, men. Lalaki. Fuck the... Kabayo. Loot may ka na lang, binuhay tol. doon, men. Loot ka na lang dito, Tol. Mabakarit sa akin. Pababa na ako sa train. Nasanay sa mga kabayo size. Ako yung super scope. Kabayo size siguro. Kasi malapit na ako kanina eh. Kailan, Tol? Alam na, Lods. Alam na. Nakaiwas lang ako. Papa Granny lang malakas. Meron scavenger dito kanina eh. Pamark ako ng buy. Have eyes on aid station. Ayun, dito na lang oh. Wow, maka-loadout pa ta. Hindi pa kulang. Moving. Disregard last. Latang, ay may bumaba pala dito. Kainis yung kanina, nagsaw-saw pa ang puta na guys. May nag-loadout, fuck. Alis na dyan, daddy. Wala. Saan nag-loadout? Saan napupunta? Hindi ko alam, pero malapit Punta ka lang. kay Granny oh. Kay Granny. Oo. Ano na kayo? May group. Thank you. Ano to? Ay, kinuha yung stab ah. Pwede na mag-loadout, oh. Loadout tayo. Asa pera natin. Loadout na lang, man. Loadout na lang. Punta na ako dyan. Kasya pala eh. Tama. Pupunta na ako dyan. Cash money. Kunin natin to. Bounty contract. Let's get it. Sino may sa armor? Ito, Tol. Sa akin. Salamat bro. Okay. Lodi. We need your money, daddy. Ayan na. I-armor na lang natin ang sobra. Naka-loadout ka, di ba? Ano? Papa Granny? Oo. Akin na lang yung next para mo ah. Sige. Mag-ghost na ako. Loadout drop inbound. Drop ko, pambili yung armor guys. Ay puta, sumabit ba sa taas? Hindi. Hental para. Eyes on the care ticket. Cancel that. Tara. Bounty o scavenger? Ano, tingin mo? Sabi, para may pera tayo.
Oo, kalawan natin pera. Gusto nyo, Wala pwede tayong tayo gamit, bounty, labanan natin. Gusto nyo. Ko alam eh. Basta discard niya men. Mas okay scab. Scavi. Sabdo. Ay, may sasakyan May car, din dun. papunta dun May sa kukuha, may kukuha. Buti natin. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Tol, may motor. Left. Ah, kinuha na. Coordinates marked. Nasa second floor. Tangina. Bullshit talaga. Patay yung motor. Nice one. Nandun sa ano doon sa blue. Doon sa yung scab, kung saan yung scab. Tara tol, mag-isa lang yan. Oo Tara. Paket pala ako, nakatutok na. Wala ang loadout, wala. Nandito na. Uy, Gago, hindi ang namatay. lakas naman. Putang inan to. Tayo kaming dalawa. Parang cheater yan. Dati, andito na tol. Tol, wala siyang loadout. Nakatutok yung MP5. cheater. Ayan na. Wow! Uy! Cheater yan. Ay, ang bilis Cheater. naman nun. Mabilis nga na, mag-aim eh. Wait ah. Panorin nga natin. Kalukuhan itong mga labi natin. Nakaburat. Putang ino. Ulo ka. We lost that one, but we'll come back stronger next time. Malakas ulan sa inyo? Malakas pa rin? Bumabagyo ba dyan sa Pinas? Hindi naman. Sa amin, mga di kahapon, isang araw. Pero ngayon, ano lang, umaraw na. Pero abe, tinimwipe niya tayo. Siya lang isa, walang loadout. Oo nga eh. Nangyari yan. Tangina, kalukuhan ng pot. Tapos ako sinunod si Papa Granny. Ha? Yung kanina, yung nasa second floor. Pagdaan. Hinamatay. Last game na ako. Dinner mo. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldier incoming. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Sana wala nang cheater. Kakaburat. Battle Royale.
i-activate mo na yung Got cheat gas code. closing in fast. Get to the safe zone. Bago to ah. Hindi ko gaano kabisado to. Oo. Ano meron dito? May Wala. buy station. Marami na dito, men. Alright, lads, let's get it done. Agawan eh. Kulit. Parang di tayo madalas mag... Oh. Oo nga eh. Paborito. Paboritong... Ay, may bunker pala dito. Nagagawa lang, Lods. Ah, Dami kasi loot dito eh. Gagawa lang. Meron sa kabila ah. May nag-drop. Meron. Copy. Meron. Wala, kulang. Wala pa naman ako kulang tayo armor. sa kailangan natin mag-loot. Sa kabila din. Oo, wala tayong mga gamit. gamit mga ng dalawang LMG. Heavy lifter. Heavy Papangit lifter. ang mga baril, grabe. Armor? Fuck. Daddy, andyan ah. Sa mga tara. Ano ang skin nito? Naglo-load out? Ano yan, glitch? May nag-drop dito? Meron eh. May kasabay Sabi. tayo kanina eh. Hindi naman looted. Rosh. Oy, shout out. Rosh Roloda. Aggravator. Ah, si aggravator pala to. Tatawag ka, papag-reni daw. Daw. Wala nag-loot dito, men. Oo nga, wala yata. Baka may wala ito. Heart Evangelista. Chart Evangelista. Si Rush. Hmm? Si Heart Evangelista. Heart Evangelista ng Warzone. Yan ah. Ay! Going out. Nalagay ka dun. Ito. Tara. Tara, loadout. Tara. Wait lang, magano lang ako. Ano bumabaril ah? Refill ako ba? Ano yan, glitch? Throwing flash. I'll drive. Find me to... Baba. Yan ang mga baril ko. Tagal tumakbo eh. Ay, hindi yun ito niloot. Masyado. Diniloot yung bunker. Cash Body money. armor here. There's a lot of robots. Pinamad mag-loot eh. Car. Ha? Friendly loadout drop on the way. May bounty, oh. I thought you Ay, guys- bounty. May, most wanted. Yeah, no, right. Ay, Wag sniper kang muna ako. patpat. Snipe kaya ako. Siya yun. Tara, punta natin. Lalakad lang oh. Ah, nag-drop na sa... Nag-truck. Keep your eyes open. Swap siya ng ano. Explosive charge planted. Pag yan, pangit siyang kabanding, men. I'll drive. Ang ka na... Bakit ka banding? Tayo. Aray tayo. Masakit yan, men.
Yung dalawa, usan na kayo, men. Layo ni brother. Balik 400 ako, balik ako. mahigit. Abuli ko dapat yung most wanted. May pumasok na dito. Ikaw ba yun? Basag dito. Tol, chopper. Hindi pa. Akit ako sa taas, ah. May tao ata dito, men. May tao dito? Saan kalaban? Akit ako. May bumaril sa akin eh. Tao. Naman. Nananahimik lang. Saluted. So quiet. Fender mark. May nag-recon doon, no? UAB! UAB. No naman, ako na naman. AB. Ito. Kaya nga, ito lang. Pwede tayo bumili Tara. UAV. Tara, bili tayo UAV. Tara. Ah, may nag-buyback. Load out. Tapos natin. Tara. Gamit na, men. Nag-parachute ako, ah. Ako din. Tol, wag masyado malapit ah. Hindi, dito lang ako sa roof. Down. Airstrike target designated. This is loader 2-0. Good copy. Buster strike away. Loadout drop inbound. Oy, loadout. Ano yun? Mag-isa lang siya? Weird. Dalawa to, ah. Tol, Loadout, ah. tol, UAB. Money. Naka-sniper. Jer, money, naka-sniper. Jer. May kukuha na, ah. May kukuha na. Nakaabang lang ako. Huwag niyo muna babarilin. Naka-snipe ako. Friendly UAV overhead. Ito na, barilin niyo na. Enemy UAV overhead. Pasag. Patay nyo? Pasag lang. Wala. Dito. Ay, puta sniper. Fuck, ouch. Ay, puta, meron na naman itong mga third party, mga buwisit. Kaya nga, eh. Sniper, ingat. Saan? Diyan sa Marco. Ang ina talaga itong mga third parties. Nandito na sila. Enemies in the area. Sniper yan, ingat. Doon sa Mark. Ano na sila? Nag-move na sila. Ingat. Sa taas na. Wala napatay doon? Posted na. Wala. Na-snipe ako eh. Oh, shit. Broke lang. Gas is moving. May binuhay, men. Most wanted, oh. Sa likod. Ay, nabisit. Nakatakas ang buang. May most wanted, oh. Beam natin to.
Tara, tara, tara. Saan siya? Nagkor. Tayo na. Down, Nice, down. nice, nice. Neutralized. Well done. So, amo. Pa natin kunin to. Bounty contract. Let's get it. Mga bala siya. Wala. Ay. Objective is to eliminate the bounty target. Yan yun. Yan yung tumaka siguro. Moving. Diyan, malayo ka. Ano parating na. Nakakot ko lang yung bounty. Takot. Takot, lumayo. Left side, tol. They're fighting. They're fighting. Okay. Escape dito. Ay, nakakontract pala. Gago, nakatambay pa. Going in. Ano buy station? Sa Punta na taas tayo na, dito, man. Akit tayo. Commander here. Sino? You need equipment. High ground. Pwede rin. Pwesto na tayo. Forward na lang tayo. Pangina, nalaglag ako. Ako lang ang balak. Ako dito. May ammunition box kayo? Wala. Wala ako. Wala. Wala bang bounty? Ay, malayo. Layo eh. Bili na tayo gamit sa taas, oh. Sino may extra armor na... May armor box. Meron ako. Nice. Ito to. Ito, drop ko to pera. Here's the cash. Disregard. Bili tayo ng mga ano natin, gamit. May extra cash pa dito. Plunder cash here. They've got gas inbound. Safe zone relocated. Airstrike na lang ako. We're out of time. Scrub the contract. Kailangan pa natin isang bounty dito. Bounty contract. Let's get it. Ako na bababa. Akit na lang ako. Check ko muna itong likod natin. Most wanted, oh. Bounty target identified. Meron na dyan sa harap niya, men. Gas Oh, is taragis. moving. Moving up. Moving. Diyan siguro Meron yung sa dyan sa bahay harap na yan. niya. Moving. Sa bahay na yan. Sigurado yan. Wala, Top kailangan na. natin push to, men. Natin to. Hindi, wait. Sabay-sabay tayo. Nag-move na? Yeah, yan Yeah, lang, ito yan siya. lang. Sarap. Salubungan niya, men.
Disregard left. Ang layo ng iikutan ko, putik. Ay, putang ina mo. Contact. Puta niya makakyat. Putang ina mo yan. Dun sila. Nasa open sila. Nandun sila. Sa open. Wait. Sa open lang yung mga gago eh. Kaming airstrike ang pucha. Down isa. Nakikialam. Patayin nyo na lahat. Wala na down ko na isa doon. Bounty man, kailangan nyo mapatay. Dito. Ito sa bahay, ayun o. Enemies in the area. Puro broke na yan. Dito. Enemies in the area. Bounty yun, man. Push nyo. Oo nga. Uy, sniper. Galing naman. Tangin na yan. May self ako. Broke na yung isa taas. Grabe naman. Layo. May pala sa baba na naman. Win here and you return to the front line. Grabe yung mga third party ang game na ba? Nakaburat. Sort them out or capture the objective. In that one. Ay, Grabe. first fire na naman. Dalawa na down ko doon. Your team can still buy you back if they have the cash. Fuck you. Spotted a care Grabe nga package. ata. Meron na Kura dito mga kay loadout Deadcard. ha. Burat ang po talaga. Uy! Uy! Ghosted ako ah! Paano mo nalaman na nandun ako, men? Replay, tignan natin. Ayan o. Ayan o, tangina. Kita ka, no? Ilang kills no? Ha? Sa gago na yun. Kabababa lang nun, panalo sa gulag. Wow. Labo. Ito na lang, oh. Supply run sa milk. Oo. Wala yung parang ko ano yung Deadcard yung supply run. What you pala? Takbo! Uy! Uy! Putang ina. Grabe. Ang putok na yun, no? Putang ina. Walang recoil yung baril na yun. Grabe. Last game na ako, last game. Tara, last game. Out na ako, bro. Out ako. Last game, tara. Last game. Ang pangit na yun. Kaya ko na mag-sniper. Nakakaburat yung team na yan. Nakailang down na ako, balik ng balik. Pati yung bounty down doon eh. Oo. Ang galing nila tumakas.
Wait! Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Ito tayo. Tagging deep supply on foot, never mind. Para ba iba naman? Para maiba. Oo. Sige, sige. Palagi na lang doon eh. Ay, Lagi nga tayo walang kasabay dito. Nakapag-loot tayo mga Okay. pag may kasabay ka man, sila Ikong yan. Ikaw. Wrapping armor. Marking armor. Self-revive. Medical supplies here. Wow. Self-survive. Self-revive. Medical Tara, supplies. loadout na. Out. Wrapping money. Cash money. That is a lot of room. Satchel. Yung mga yan ah. Friendly loadout drop on the way. Rifle here. Especially sa uto. Lahat na lang eh. Disregard left. Pwede pa magano, UAV. Napulot ako loadout eh. So dito tayo dadalhin yan doon. Fender mark. So binaba ko na. Sarap ko ng pera dito. Plunder cash here. There is the cash. Ano? UAV? Yeah. Eh. Sige. Kulang. Oh, and push. Uy, short 400. Hindi, may bahay naman sa kabila eh. Bahay sa kabila. Cluster strike na lang. I'm driving. Hop in. Cash money. That is a lot of room. 100. Keep the change.
Hindi tayo lumber. Wala yung ano, papasok. Friendly UAV overhead. Uy, meron dito. Coordinates marked. Self-revive oh. Legit na yan, legit. Sayang. First come, first serve basis. Move on my waypoint. Ganda naman ang mga loot dito. Lalaya na nila. We're in safe zone. Watch for enemy. Oh. Laya namin. May loadout dyan ah. Wala na? Friendly UAV overhead. Isa lang siya nag-loadout? May nag-sniper. Kakanan kayo? There's an enemy team hunting you. Double threat. Orange na. Loadout sila oh. Hirap dito. Kakamping lang. Jer, pay up, flex mo. Layo na Jer. Anong kulay ka? Ito na, up. Di pa tayo dito oh. Pay and flex. Wow, lakas mo beam ah. Lakas, Saan kanina galing? pa Saan yan. galing? Ay, sa blue. Doon sa bahay. Blue. Bringing down an airstrike. This is loader 2-0. Nang bitin yung Lakas. airstrike ko. Away. Moving on enemy. Lakas mag-beam si Lods. Lodi cakes. Daddy, nasa na? Daddy. Naka-mute. Daddy, naka-mute ka yata. Enemies in the area. Naka-mute tayo. Ubos na bala kong buisit. Oo nga din eh. Ayun. Umikot na sila. May nakita ako dumaan dito. Enemies in the Merong area. bumaba On the isa. way. Loadout nila dito. Hostile vehicle spotted. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Engus. Ito mga campers na to. The enemy lost track of you. You're safe. Enemy Car. overhead. Disabled. Uy, bumaba pala sila. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Bumaba pala sa likod. Tara, Daddy. Fuck. We got a proper fight. Get yourself sorted. You're up next. Uy, likod! Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Stand by for redeployment. Your teammates are sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Lakas mag-beam nito mga to. Grabe, alam niya saan ako lagi ah. Eyes on Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Wala Gas tayong is mga UAV eh. inbound. Ayaw na ako dito. Oo. Buti pa nga. Sa mapayapa. We need to get to safe zone. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Dang ina, pati rito They're talo. RTB at this time. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Bibili mo. Be advised, your teammate got their RTB at this Grabe time. naman. It's all up to you now. Go for the win. Located a supply box. Secure that position. Commute si Daddy. Ubus. Pangit ang mga labi ngayon ah. Ata. Objective located. Zipline dito sa likod eh. Airstrike target designated. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Objectives updated. Move to the next location. Shots missed. Ay, bumangga pa ang pwede. Ulit ng scab niya, puro taas. Tapos nandiyan na. Primary objective accomplished. Grabe naman yung scab niya, Supply box nalit ang pera. Aid station location is marked. Wait lang. Cancel that. Disregard. Ang tipid ng year, no? 6.8 lang binigay.
Oo, bro. Oo nga eh. Tatlong ano na yun. Tin pa ng ano. Dalawa. You've got gas inbound. Sila muna, Tol. Safe zone relocated. Alam Ina? mo, kain muna, kain muna. Sige, share mo na. Sinong nasa taas na lang. Red card mo na. Oh, sige, Kahit sige. sino, sige. kahit sino. May pera ka? Drop money ka, oh. Ah, pwede, drop mo. Sakto. Sino na Call me ko? daddy muna, call me daddy. Vendor, if you need to buy. Sabi nila may nag-buyback dito. Enemy UAV overhead. Paluto. Sabi naman, nag-UAV ka agad. Marking armor. Marking armor. PJ ang puta, kakadrop lang namin eh. Chipbox ako dito. Pwede na isa. Pwede na si ano. Nasa makakit. Dalawa tayo. Tara. Wait. May crate eh. Enemy UAV Ayun, overhead. orange oh. Gas is moving. Hostile spotted. Ba't hindi nakalagay dito na ano? May threat ka. Sa akin. Ah, glitch. Itch. Nakalagay sa akin. Kanan nito. Identify most wanted contract. Enemy UAV overhead. Sniper rifle. Go get it. Uy. Ang KJ, tama na yung si Enemy UAV. UAV overhead. Uy, Pina sila. ulit. Marking armor. Ang Dapat pang pa loadout. loadout ah. Kunin ko tong bounty. Layo pa yung loadout. Wala na, kinuha ko yung bounty. Hindi na lumataw. Ah, shit. Paano na? Wala, konti na lang. 4, 5, 4, 8, 5, 8, 6, 7. Wala nang lot Hindi dito. lang Hindi na ako binibigay oh. Hospital kaya? Looted ng hospital? Try Tama, natin. eh. Pasok Wala ako. naman, men. Hindi pa. Ay, looted na yung Timot iba. yung dun sa pinasukan ko. Oo. Ano yung circle? Baka naman, pera. Uy, meron Hindi ba? na ako bumili ng bundle eh. Meron akong Yan, ano, may extra. 3,000. Di Eight. pa rin naabot. Hard left. Ah, shit. Wala na. Tinitira na ako. Putang ina. Sa right. Sino may extra armor? Ako. May armor box ako. Armor box ako. Sige. Wala na. Doon na lang Ubus sa na ako. loob ng circle. Pa-drop. Ito na, na-drop ko na dito. Copy sent over. Palit na lang tayo. Armor. Baka pwede pa tayo dito. Center mark. Wala akong baril. 3,000, Uy, 5,000. Ammunition box ako. Uy, Putang inang gagong puta. tangin na lakas. Shit talaga oh. Kaling yan. Kabuisit talaga. aabot siya, naabot. Making a stop. Wag. May mga baril, tol. Oo. Paroll mo na lang kami. Hayaan mo na. Sige na. Kaya. Nasa likod ko ha. Ah, shit. Gas is Sayang. moving in. Safe zone located. Check mo dito, baka meron Ah, sa buisit likod ka. On my waypoint. Sayang puta. Meron. Contact. Dalawa ang team. Ay, isang team. Yun. Para iwas tayo. Hirap. Yan din. Meron, Papunta meron. sa'yo. Ay, puta, alam mo. You're the last one Ay. on duty. Finish the job. Diyan. Dito na pala. Meron din pala dito. Took that Pucha. one, but we'll be back to finish the job. Ina, GG. Tulog na yung katapat nito, men. Team pa si Beverage, oh. Nice game. Eds, bukas ulit. Thank you. Friend, GG. Shout out, Beverage. Hey. Tulog na.
GG mga lods. Sing pa oh. Lods, bukas ulit.